What's up? Welcome back to my YouTube channel, guys. So guys, today is my day off. Okay? So guys, nandito ako ngayon sa rooftop. Kung makikita nyo sa aking kapaligiran, at napakaganda ng tanawin, di ba? So ngayon ay makulimlim. It's like malamig ng kunti. At ang sarap ng simoy ng hangin, no? So guys, ano yung mga ginagawa natin dyan ngayon sa bahay-bahay, no? So today guys is my day off. So guys, ang tagal natin hindi nagkasama, no? Dito sa aking YouTube channel, guys. And guys, pinag-iipunan ko, bibili talaga ako guys ng ng camera, camera for the vlog. At sana maging maganda na yung magiging result. Kasi malabo yung phone ko, no guys, pang mahirap lang. So guys, kamusta po lahat dyan sa mga nagkakaroon ng community quarantine, yung mga nag-enhance, yung ating mga kababayan sa Visayas and Mindanao na before na walang positive, pero ngayon nagkaroon na ulit ng mga cases, nagkaroon sila ng cases, no, nung dahil nagkaroon doon sa balik probinsya, no. So well guys, wag din natin sisihin yung government, no, kung bakit naging ganyan yung result. Bagkus ang gawin natin is gawa na lamang natin ng solusyon. Okay? And may kasabihan nga na if there's a problem, there is always a solution, guys. So, wag na wag kayong magpapanik, guys, na matatakot, na mahawaan. Kumain ng mga masustansyang pagkain at matulog ng dapat hindi bumababa ng 8 hours para mas maging malakas ang ating immune system. Wow! That's true, guys. Okay? And guys, konting tip lamang po guys, no? Magbawas kayo kumain ng mga matatamis. Kasi yung mga matatamis guys, dyan nag-start yung pagiging obese ng isang tao. Oo. It's like di ba minsan nagkakasakit tayo ng diabetes, no? Aray, ano yung ko? Natusok, hala, may kalawang pa naman. Yan ang natusok, pero sige lang. Continuous. Okay, so bawas-bawasan natin yung kapag yung mahilig sa mga matatamis, guys. And if ever, kung kakain ng matamis, uminom ng tubig, no? Ano siya, para ma-balance, okay? And uminom ng multivitamins, no? So kailangan natin yung guys, uminom ng multivitamins, guys. So you know guys, ini-enjoy ko ngayon yung day off ko today. And hopefully, kasi guys, alam nyo, gusto ko talagang mag-vlog. Yung gusto kong kumagal. Kaso nga, right now, we don't have enough transportation. Alam ka naman guys, mag-taxi ako. Alam mo na. Alam ka naman mag-taxi ako. Jeep lang tayo. UB Express. At least mas mura. Okay guys, so maybe by next week guys, I'm so excited. Gusto kong pumunta ng Luneta. Oo, so ibabahagi ko yung aking adventure, no? Pagpunta ng Luneta, pagpunta ng mga some other places here in Metro Manila. Pero syempre, i-make sure ko na day off ko yun, guys, di ba? So guys, maraming salamat once again doon sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Kahit konti pa lang yung nagpa-follow sa akin, maraming salamat. Magpasalamat tayo na merong nagpa-follow kaysa wala. Pasalamat tayo may nagpa-follow kaysa wala. Okay? And guys, shout out doon, no? Shout out doon sa mga pasaway. Hindi guys, alam nyo kasi napapansin ko lang, no, ngayon maraming nagiinuman sa labas. It's like parang normal, no? Huwag naman sanang ganun, no? And follow the social distancing and use face mask, no? Kung nagtatambay man sa labas, and always as a distance with the other person. Oo, ganon, English. And guys, kamusta rin po yung mga nagmukmuk dyan, yung mga bigo, charot. Well,
isipin na lang natin na yun ay mga pagsubok lamang. Ang ingay naman ng ibon. Ayan, oh. Ingay ga, are. Are sila. Yan, oh. Yan yung mga Tweety birds ko, guys. Yan, marami na sila. Actually, nag-start lang yan sa dalawa, guys. Start 2, women and boy. Yan. So, syempre, dumami na rin sila. Yan. Okay. And, guys, nandito pa rin ho tayo sa rooftop. So, guys, ayan, makikita niyo yung aking kilid, no? Actually, kalalaba ko lang, ayan, naglaba ako kagabi. Ayan. Naglaba ako kagabi. Kasi, day off ko ngayon, gusto ko pag day off ko, wala akong masyadong ginagawa. Diba? So, gusto ko nang nakarelax, kaya nga nag-day off tayo kasi makarelax. Diba? Relax! Relax ka lang! And guys, you know, I miss my province, Samar. Oo, na-miss ko na. Kaso nga ang problema guys, yung Samar, marami na siyang positive guys, no? Pero we'll pray God will protect them and God will give them a way to solve all the problems from the COVID. Wow, English. Okay, oo. And shout out, fiesta ngayon doon sa amin, no? Pero malayo naman yun sa amin, yung parang municipality namin. So, fiesta, happy fiesta, Paranas Summer or Paranas Western Summer. Happy fiesta. Maupay nga patron ha iyong tanan. And God bless. Diba? And guys, mapapanood yan nyo na rin ho ako ngayon sa Facebook. Always na tayo mag-Facebook, guys. Kasi naayos ko na yung cellphone ko. So, bumili talaga ako ng memory card. 32 gig. Oo. Bininta sa akin ng kawork ko. Mabuti na lang bininta. So, meron na tayo, guys. So, hindi na mag-stack up yung phone ko. Hindi na mag-ano yung storage niya. Siyempre, phone pa lang yung ginagamit ko sa pagbablog ko, guys. Kasi alam nyo naman, wala pa akong camera. Okay? Kung sino yung mabait dyan, kahit second hand na or kahit pinaglumaan, share nyo naman. Wow! Okay, so once again, thank you so much for everything you've been giving me chance na panoorin nyo yung mga vlogs ko, guys. Alam ko, guys, yung iba walang mga katuturan, pansin. Yung iba, it's like, wala lang. Wala lang, bakit ganun? Sinabol ko naman, ayaw kuminis. Okay guys, yung mga nagsasabi sa akin, ang dami kong tigyawat before. Oo, yung nung nag-quarantine guys, I have so many pimples. But guys, tingnan nyo, konti na lang yan guys. Wala na yung dito guys. Huyo kayo, yung mga nagsasabi sa akin na ano na yung mukha ko, parang ano, maraming bato, charot. Dito guys, ito na lang siya. Magaling na yan. Hala, hindi ako nagpuputol ng kuko, madumi. Mamaya magpuputol ako ng kuko. Yan, ito na lang isa, may tumubo pa guys. Okay? Yan, kaya yung mga nagsasabi dyan, huyo kayo guys, at saka nabawasan na yung timbang ko. Kaya huwag kayong iniinis na ako eh. Joke lang. And guys, hopefully matapos na itong problema natin guys, para bumalik na tayo sa normal at magawa na natin yung mga normal natin ginagawa. It's like a new normal, pero at least nandun pa rin yung mga ginagawa natin before, yung mga nakasanayan. And of course, wag nating kakalimutan na magsimba, humingi ng kapatawaran sa ating poong may kapal. At iwasan din natin yung pagiging mapagmataas sa sarili, no? As long as hindi ka napakan ng tao, as long as wala kang ginagawang masama, go with the flow and go. Gumawa ng kabutihan para sa kapwa, di ba? So, yun ang magandang ihemplo, no, ng isang tao. Yun yung magiging susi at gabay sa pang-araw-araw mo. So, kaya guys, maraming salamat. Once again, I'm Dong Bisaya, proudly present
the Dong Bisaya Special today, my day off, kaya nakapag-vlog tayo guys. So thank you so much and have a blessed Sunday everyone. Mwah, mwah, mwah. Subscribe my YouTube channel please. It's Dong Bisaya. Mwah.